This is our day one in Siquijor. This is a vlog over. So summary sa to ng day 1 namin para kung tinatamad kayo panoorin yung mga mini vlogs namin, nandito na lahat. So, after my class, around 4 a.m., dumaretso na kami papuntang airport. Ay, hindi pala airport. Dun sa park and fly para iiwan yung kotse. After nun, hintatid na kami ng mismong shuttle nila papuntang airport. And then, nag-self baggage na lang kami. Kasi mostly naman, lagi na kami nag-self check-in online. Actually, napaaga nga kami dito. 6 a.m. na dito kami sa airport. Pero 8 a.m. pa yung mismong flight namin. Which is, na-delayed naman. Umalis kami or lumipad yung aeroplano ng around 9 a.m. So, the flight was just 1 hour and 15 minutes or exactly 1 hour lang yung mismong biyahe. Now, nandito na kami sa Dumaguete City. By the way, we use our set pass for this trip kasi mag-expire na and sayang naman kung hindi namin magagamit. Kaya naman sa si Bupak, baka naman meron kang pa pass ulit dyan. So, after namin kuhanin yung bagahe, naglakad lang kami palabas ng airport para dito nga sumakay ng tricycle. 150 pesos lang yung singil sa amin para sa aming dalawa na kasi walang available na grab trike doon pero mas mura sana kung may grab trike. And after 10 to 20 minutes, nakapunta na kami dito sa mismong port kung saan bilihan ng ferry ticket. Nagmamadali na kami that time kasi nga delayed yung flight and kailangan namin maabutan yung 11am na ferry trip. Buti na lang naabutan namin yung 11am so nakaabot pa kami sa cut off. Dito kami sumakay sa, sa Ocean Jet for 350 pesos for 45 minutes na boat ride lang. May mga cheaper options naman pero it will take you around 1 hour to 2 hours na boat ride. Pero mas makakasave ka ng time kung magpa fast ka. So after 45 minutes, nandito na rin kami sa Sikihor Port. Ayan, kinukuha lang namin yung baggage namin. By the The way may bayad 'yung pag-checkan nila nung lockage. Nagbayad kami ng na 140 pesos and also in terminal fee which is 15 pesos per person. Ganito pala bubungad sa inyo dito sa port pa lang ng Siquijor. Ang linis at ang linaw ng tubig in fairness. Para siyang Santa Fe Port ng Bantayan Island. Pero for me, just for me ha, mas bluish kasi 'yung color sa Bantayan and ito medyo greenish siya. Pero maganda pa rin talaga. And ayan na nga, welcome to Siquijor. Naglakad na lang kami palabas nitong port and naghanap kami ng tricycle para papunta doon sa accommodation namin sa San Juan area. Pero dito pa lang naman sa port, pwede na kayo mag ng motor papunta doon sa accommodation nyo. Pero dahil meron kaming luggage, mas okay na kami na mag na lang. And medyo malayo din kasi yung accommodation namin dito sa port around 20 to 30 minutes. Ayan nga, nakarating na kami dito sa accommodation namin which is the Hiraya Sikihor Beachfront Inn which is located here in San Juan na ang ganda ng location kasi malapit ka sa mga kainan. And dahil nga beachfront inn to, ganto kaganda yung mismong uh, view mo eh every morning or kapag dito ka tatambay lang, ang ganda talaga. We booked the deluxe room for only 2,200 pesos per night and may kasama na rin yung breakfast, which is very reasonable price ha, in fairness. And malambot yung kama nila, parang hotel-like, ganun. nagayos lang kami ng konti ng gamit and then bumaba na rin kami para mag -lunch sana. Kaso nga lang, naubusan sila ng gas. So we decided na mag -mango shake na lang and then matulog after and then nagpagising na lang kami sa kanila kung ready na yung pagkain namin. Pero before muna kami matulog, ayan, dumating na rin yung nirentahan namin na motor for 3 days. Nakuha lang namin to ng 350 pesos per day and libre na yung delivery and pickup around San Juan. Tapos, ayun na nga, natulog na kami and then ginising kami nila ate para sabihin na ready na yung food namin. So, it took 2 hours para magkaroon sila nung gas. Pero in fairness, worth the wait naman yung mapagkain. Ang sarap nitong in-order namin. So nag-order kami nitong sisig and also itong chicken wings. Ay grabe, ang sarap. So after namin kumain, natulog lang ulit kami and then ayan, nag -ready na kami. Papunta naman sa first destination namin. Dito sa Siquijor, which is the Pitogo Cliff. Pero nagpagas muna kami bago kami pumunta sa Pitogo Cliff. And now, papunta na kami sa Pitogo Cliff. It is around 9 to 12 minutes from our accommodation. May entrance fito na 30 pesos and libre naman yung parking. Wala kaming binayaran. Kahit pala hapon na, ang dami pa rin tao. So kailangan yung pumila para magkaroon kayo ng picture na maganda dito sa Pitogo Cliff. Gusto ko sana mag-cliff jump pero ang ninipis kasi ng stairs pa baba. Medyo natakot ako kaya sabi ko pass muna ako dito. Aura, aura, picture, picture and then after that, umalis na rin kami kasi dapat tahabulin namin yung sunset sa Paliton pero hindi na namin naabutan kaya dito na lang muna kami sa accommodation namin para tumambay and then we decided na mag mag-dinner na nga. Magdi-dinner sana kami sa Dolce Amore pero ang daming tao, may pila kaya we decided na lumipat na lang sa Sikihor pero may event naman so hindi sila tumatanggap ng guests. So naghanap-hanap kami ng makainan and dito kami bumagsak sa monkey business. So we ordered the burger and nasi goreng and yung mozzarella cheese sticks which is hindi namin na-enjoy yung first dinner namin kasi hindi namin bet yung food. Parang may kulang dun sa lasa, ganon. And in fairness, ang mahal niya ha. Then meron pang malaking ipos na gumapang sa paa namin. Which is sinabi naman namin dun sa mga staff. So after na mag-dinner, tumawid lang kami dito sa tapat para mag -desserts dito sa Kalipay Homemade Ice Cream and Waffles. Nag-order ako ng two scoops, which is the mango and the banana peanut for only 140 pesos or 180 pesos. And in fairness, masarap siya ha. Yung banana peanut is lasa siyang chocnut and then maasim-asim yung mango. And for me, yung waffle cone yung nagdala, ang sarap nun. So after na mag-dessert, dumarecho na kami dito sa JJ Backpackers para tumingin and mag-ilan lang ng bote. And in fairness, masaya naman yung party. So yun lang, dito na lang yung first day. See you on sa day 2. Bye!